Nagado ako bye. I only live once. On and on, naka-traffic sa Konsolasyon. Mabuhay! Hello, madam people, mabuhay! Vlog takeover. Hi guys. Hi te. Ako na po yung magsamok-samok sa mga vlog karon. Shopping. So we are here at Metro. Window shopping lang. Walang sa ta. White envelope. Sure. Ang pauta na naabad diri ang kuan school supplies naman sa second floor. Namong gina sa second floor ang mga kuan na nila. Naalagi na sa second floor. O di ba wajun ni patuo. Gahi gyud o akong inahan. O daw di gyud patuo. Di ba? Ito sa may second floor guys. Nakakuha na kag envelope. Nakakuha na kag envelope. Good afternoon guys, I'm here at SM. So we are going to check some appliances, but for now I'm going to check some clothes here at Pen Shop. Expired gold 3. Karang expired gold 3 mo na iko may pre-installation. 8.5 yun ang installation mo ba? At sa mil. Sana kung sa takaroon. Kana nag-check ana. Sugot ni Reneth. Ni
Reneth. So mag-check mi karon o saan ni? Inverter nga aircon. For sa first floor sa house. So yeah, ang napili is kani siya. So we'll just see if unsay mapili po ni ate yan. Since na may dagang choices po. So today, napagyapon na sa appliance store. So I'm just checking some other things here. Kita ko waffle maker. So here I am at Miniso. So, we're almost done. So, let's stroll na lang dito sa mall. And, nagkabay ko. Brought bag. I buy a bag. Bought pala. I bought a bag para sa ating plastic. Para napika-ilis-ilis ako ang bag ko. So, I'm with my mother and father today. Yeah. Hi. Nagdado ako ba? I only live once. Ano? Nagdado ako ba? Kaya basing napag may makitaan sa laing nga to sa kanang luluan. Kaya ako saan ka ko nun, basi mahurot ko. We are back. We're back in Eastern City. Char. So, kasi ito buhatan karon? Aircon. Char. So, magpalit mi sa aircon nga gisugo ni ate. So, tara.
guys. Pagawas namin. Lima. Nanamig sini. Palit namin trash bag. Kay uwan kaayo. Yeah, multi-cabra mong gisakyan. So, Si Stephen kinahanglan isuot sa trash bag. kay basura man ko. Kaya basin siya basta. Huh? Yung raincoat. So, nabayad namin trash bag kay para poston ang ubos sa appliances kay basi mabasa since nag-multi-cabra mi. Right? Right. Char. Escalator trip. For the dali. Mas kay black kay hapon na. Hapon. Basing nagbaha-baha na karon. Kakasagsawan. She's ready for ring. So bye. May basa na ko. For the traffic ang last yun. And went out. Yeah. Sige pataan nila yun. On and on ang ka-traffic sa Konsolasyon. Kuwang man ang inyong kuan ay slogan sa inyong locality ba na sakto? Sakto ba? No? Locality. On and on ang ka-traffic sa Konsolasyon. Mabuhay! Hello, madlang people, mabuhay! Manalingaw. Manalingaw. Ano sa dekala? Ano, nagbanaw na. Out tayo, out.